Marami ang nagtatanong at nagtataka kung bakit tinatakpan ang mukha ng mga nahuhuling sospek, lalo na sa mga operasyon kontra droga. Madalas pa ngang naki-question dito ang media. Paliwanag ni Police Lieutenant Colonel Maluca Lubaki, tagapagsalita ng PNP Bicol, ang pagtatakip sa mukha ng mga nahuhuling sospek, lalo na kung gagamitin sa mga balita, ay isa sa mahigpit nilang tagubilin. Ayon kay Kalubaki, dapat na ituring na rin na inosente ang isang akusado hanggat hindi pa napapatunayan ang kanyang kasalanan sa hukuman. Meron kami kasing memorandum from the National Headquarters under the Human Rights Affairs Office na kung saan kailangan natin na i-emphasize yung importance ng respecting the human rights of all persons, including suspects and detainees. And then we prohibit any form of torture or cruelly inhuman or degrading treatment. So, mafo-fall siya doon sa degrading treatment if ever man na nami-mention namin yung mga pangalan ng mga suspects namin. So, ganun ka-critical yung challenge namin na to give info na alam namin kami, nababasa namin lahat eh. Pero yung practice na paano namin siya itatawid yung accomplishment namin, na somehow yung mga media naman is affected dahil kayo dapat may details. Sa amin naman, we want naman to preserve sa memo circular yun nga, isabi ko yung presumption of innocence. So, not everybody na kino-complain natin sa blatter is real or totoo yung story nun. Ang pagtatakip ng mukha ay hindi para protektahan ang mga sospek, kundi para protektahan ang kanilang karapatan at ang seguridad ng kanilang mga pamilya. Ang paglantad sa publiko ng kanilang mga larawan bago mapatunayan ang kasalanan ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa buhay ng mga pamilya ng akusado. Sa part po namin is we want to preserve din po yung pangalan ng family, yung mga bata na we want them to grow na walang, 'di ba, na confidence. Kasi times na mga bata pa sila, nakita na nila yung mga parents nila halimbawa na involved sa mga cases. Hindi natin alam ng mga cases. So, we don't want it na ganun ang mangyari sa mga kabataan natin na nakikita sila, nakakaladkad yung mga pangalan nila. Ay, kaapelyido mo yun, ano mo yun? O, diba? Parang yung confidence sa mga kabataan natin minsan, ayaw natin na mabawasan. Dagdag pa niya, ang paglabas ng mga larawan ng mga sospek na walang pahintulot ay iligal at maaaring maharap sa kasong grave abuse of authority, violation of data privacy at defamation ang sinuman o ang media outlet na mapapatunayan na nagkaroon ng paglabag. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.